excited lang po. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal na kapatid. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kala ko po, anniversary na. No po, pag talaga yung galak ay di mo maipaliwanag at ang pasasalamat ay nag-uumapaw sa puso mo, kahit ano pang sabihin ng kapwa mo, ipahahayag mo ang kabutihan ng Diyos na naramdaman mo sapagat isa ka sa buhay na patotoo kung papaano siyang kumilos sa dakong ito. Palakpakan po natin ang ating Ama sapagkat napakabuti ng Diyos. Natanaw ko po sila. Tulad po nitong mag-ina na to, taga San Fernando pa po sila, Pampanga. Nagbiyahe lang po kayo. San Fernando, Pampanga pa po sila. Natanaw ko po yung mag-ina. Noon po, kumpleto silang pumupunta dito. May sasakyan, driver yung kabiyak ng puso niya. Ngunit tinakda na pong kuhanin ng Ama. Ngayon po, kahit silang mag-ina, ay nagtutungo, nagbibiyahe lang po, San Fernando, Pampanga pa. Bakit po nagbabalik-balik sa dakong ito? Sapagkat mayroon kang ang hindi maipaliwanag na nararamdaman na tanging ang Diyos lamang ang makapagbibigay. Amen? Amen po ba? Bago ko po ibigay yung mga announcement, anyway po, wala naman pong facilitator, so ako na rin po ang magpapatuloy nito. Isang araw po, nandito po ako natulog sa Dambana, sa atin pong mahal na Apo Konching. Tapos po, mayroon pong to, nakasara po kasi, ay nakabukas po ito pag umaga para sa mga nananalangin. Tapos po, alam nyo po ba kahit na ganitong oras yung gawain natin, hindi po nagpapahinga ang ating mahal na Apo Konching sa umaga hanggang sa tanghali, hanggang sumapit ang hapon. Bakit po? Sapagkat napakarami pa rin pong mga pasyenteng dumudulog. Sa pamamagitan po ng messenger, sa pamamagitan po ng text, sa pamamagitan ng chat, ng tawag, etc. At may mga pasyente pong hindi maiiwasang, hindi nila alam yung sitwasyon ngayon sa Dambana na nagtutungo pa rin po dito. Siyempre po, napakabait ng ating Panginoon. Hindi niya sasabihin sa mga pasyenteng tumungo dito na, ay, umuwi ka na. O kaya naman po, ay, huwag ka dito magpagamot. Kundi kahit po mahigpit yung mga pagpapatupad, gusto ng Panginoong maalayan sila. Kaya't niluluwalan sila ng ating mahal na Apo Konching upang sila ay makaharap, maibigay yung kanilang mga dinudulog para mahatol ang mga dapat nilang gawin. Alam niyo po, dahil nga po kailan pa lang po ako sa gawain ito, 11 years pa lang po akong alagad, mayroon pong isang sasakyan, isang magandang grandiya. Kung di po ako nagkakamali niyan, huminto dyan. Nagkataon pong umikot ako dito. Sabi ko po sa isip ko, ay may humintong sasakyan, siguro magdarasal. Siguro po hindi makatiis yung mga sakay ng sasakyan, inopen po yung bintana. Tapos po sabi ko po sa kanila, ano po yung sadya nyo? Eh, nagdarasal lang po kami kasi birthday po nung anak ko. Taon-taon po kami nagpupunta dito, taga-Nueva Ecija po kami. Siguro po yung mga unang alagad, malalaman nila kasi, alam nila kasi kasaysayan nito. Ay, ganun po ba? Pumasok po kayo, pumasok. Ilang taon na po yung anak nyo? Sabi niya, eh, 18 po ba o 19 na hindi na po, di ko na po matandaan, basta dalagitan na po yung bata, mataba na maganda. Alam nyo po, sabi ko, nandiyan po ang mahal na Apo eh, nandito lang po, gusto niyo po bang makita? Kumbaga kala ko po maidudulog. Alam niyo po, sabi ba naman po nung tatay at nanay sa kanong mga kapatid, salamat po nakapasok kami. Taon-taon po ito yung birthday po ng kapatid namin, dito po kami nagpupunta bago po kami kumain. Ganun po ba? Eh bakit naman po kayo nagbabalik-balik dito? Tinawag po yung anak na may birthday. Ito po kasing anak kong may birthday na to, bulag. Nabulag. Nang dinala po namin siya dito sa Dambana, hinipan po ang mga mata niya ng mahal na Apo Konching. Noon po ay ilang taon pa lang siya. Mula po nang hinipan siya sa mata ng mahal na Apo Konching sa patnubay ng Banal na Espiritu, hanggang ngayon po,
kolehiyo na po eh kayong anak ko, nakakakita na. Purihin ang ama. Sabi ko po, nangilabot ako kasi po sobrang hiwaga. Talaga po ba nag-isyoso? Tinawag ko po ang mahal na apo. Alam niyo po, bilang tao, hindi na niya natatandaan lahat ng mga pasyente. Kasi hindi naman siya nagpagaling eh. Kaya minsan magkakasama po yung mga alagad sa ibang lugar, may magmamano sa mahal na apo. Apo, mano nga po, salamat po, natupad po yung sinabi niyo. Purihin ang ama. Pagtalikod po nung tao, sasabihin ng mahal na apo, anak, kilala mo ba yon? Hindi po niya talaga kilala. Dahil hindi naman po siya nagpapagaling eh. Ngunit ang banal na espiritong nagpagaling sa pamamagitan ng kanyang katauhan, lahat ng pinagaling at inakay, lahat ng pinaparamdaman, kilala niya at walang malilihim sa kanya. Amen? Kaya sabi po ng mahal na apo, anak, nagkakasala ba ako? Kasi minsan nasa mall po, halimbawa nasa ibang lugar, sasabihin po sa kanya, apo, kumusta na po kayo? Mabuti naman eh ka, anak. Siyempre po umaasa yung tao na kilala siya ni apo. Tapos sasabihin niya, salamat po apo, hindi niyo po kami nakakalimutan. Siyempre anak, sa patnubay ng ama, kayong lahat pinapanalangin ko, mahal ko kayo, patnubayan kayo, aalis na po ngayon yung tao. Sabi ni apo, anak, sino ba yun? Kilala mo ba? Hindi siya namamahiya. Ngunit kahit hindi makilala ng mahal na apo kunsing ang pangalan mo, kahit di makilala ng mahal na apo kunsing kung anong tawag sa'yo, ang nasa kanyang katawang banal na espiritu, kilala ka, ramdam ka, at mahal na mahal ka. Palakpakan po natin ang ating ama. Bago ko po ibigay yung mga announcement, ang tingin po kasi ng ibang tao sa ating minamahal na apo kunsing ay dito lang, nakasutana, nagahaplos, nanggagamot, nagmiminsahe. Kaya minsan pa yung may nakakita po sa kanya sa SM, apo, nag-ESM din po pala kayo. Siyempre po, tao pa rin po siya, binibigay niya para sa pamilya niya. Buti po nung may nakasalubong sa kanya sa CR, walang nagsabing, apo, umiihi din po pala kayo. Siyempre po, no po, ang tingin po ng mga tao sa mahal na apo kunsing ay, para bang walang kapaguran. Yung bang kahit na ang mahal na apo kunsing, kitang-kita nang yumuyok-yok yung mata dahil sa dami ng ginagampanan, lahat, kumbaga lahat po. Alam niyo po mga kapatid, tayong lahat na binigay ng ama sa gawain ito, alagad, caps, tagasunod, mga chapter members, binigay po tayo ng ama sa gawain ito sa ating minamahal na apo kunsing, hindi upang magpalumbay sa kanya, hindi upang magpabigat sa kanya, kundi upang makatuwang niya, magpasaya sa kanya, at tumulong sa kanya na ilunsad ang gawain ng Ama. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Kaya nga po tayo po ngayon ay magdiriwang na ng 20 taon o mas magandang salita, 20 dekada. Matanda lang pala yung gawain sa akin, magandanda lang pala ako ng 10 taon sa gawain. No po, huli na po natin tong gawain na ordinaryo ngayon. Dahil bukas po walang gawain at sa Lunes po ay simula na ng atin pong pagsisiyam. Na-announce ko na po kahapon yun pong ating mga magiging patakaran, talatakdaan ng mga gawain at mga paalala para po sa ating nobinaryo. Para magkaroon po ngayon ng kalinawan sa bawat araw kung sinong mga ngasiwa, nandito po ang talaan para po alam po natin. No po, sa October 18 po, araw ng Lunes, simula na po ng ating pagsisiyam, nobenang pasasalamat sa mabathalang awa para sa 20 dekadang taon ng ating anibersaryo, pagkakaloob sa ating minamahal na apo kunsing, 3 p.m. po ang atin pong simula. Alas 3 po, no po. Ito po, pakinggan nyo po. Day 1, unang araw po ng nobinaryo, ang mga ngasiwa po ay ang lahat po ng mga alagad. Day 2, ang mga kapatid po nating Kuya Caps. Day 3, Baliwag at Tondo Chapter. Day 4, San Agustin, Barangka at mga tagasunod. Day 5, Kalantipe Apalit, Santo Niño San Luis at San Roque San Luis Chapter. Day 6, Concepcion San Simon Chapter, Nabotas at Valenzuela Chapter. Day 7, Kabataan, mga anghel ng ating gawain at pamilya po ng ating minamahal na Apo Kunsing. Ikawalong araw, Dalayap at Mapaniki Chapter. Ikasyam at huling araw, Bagong Baryo, San Ildefonso, sa Pamputik Chapter. At sa mismong araw po ng ating
anibersaryo ang mga ngasiwa po ay ang lahat po ng kapatirang Divine Mercy. So maliwanag na po nating napakinggan kahapon ang atin pong mga magiging alituntunin at patakaran sa pagsunod po natin sa protocol. Kung sino po ang nakatalagang magnobena at mga siwa sa araw na yaon, sila po ang nasa loob. Yung mga hindi po mabibigyan ng pagkakataon na makatungo sa loob, may nakahanda po tayong pwesto sa gilid at sa likod po ng atin pong dambana na may mga upuan pong makaayos ng social distancing, para po makapag-distancing, at mayroon po tayong maliwanag na speaker na nakalagay doon. No po? At mayroon din po tayong mga, habang nagagana po yung gawain, patuloy pong nakasuot yung ating mga face mask at layo-layo po. No po? Sa mismong araw naman po ng anibersaryo, ito po'y gaganapin sa parokya, sa bahay pare. 11 a.m. po ang pagpapatala. Ang mga pwesto, ang mga uupuan ay base sa inyo pong pagdating. Pantay-pantay ang lahat. Wala pong pipiliin kung saan uupo, depende po sa inyong pagdating. 11 to 12 po ng tanghali ang pagpapatala. Eksakto alas 12 po ay ilalabas po, ipapasok po ang ating mahal na imahen, ang original na imahen ng ating Divine Mercy sa dambana ay sa parokya po. Kaya hinihiling po ang lahat na maghanap na po kayo, magtabi na kayo ng mga puting panyo na atin pong gagamitin sa pagwagayway po, pagpasok po ng ating Divine Mercy. Tapos po, alas 12, pag naiyalagay na po siya sa altar, diretso po ito sa atin pong chaplet, praising, joyful, sa karosaryo po ng mahal na birhen. Pagkatapos po ng alauna ay banal na misa. Pagkatapos po ng banal na misa ay may konti po tayong break. Pagkatapos po noon ay munting programa at mensahe po ng mahal na Apo Konching at pagkatapos po ay uwian na po. Sa mismong araw po ito ng ating anibersaryo. Sa mga nagtatanong po, ano po isusuot? Divine Mercy t-shirt. Kung wala po kayo, puting t-shirt. Blouse sa mga babae, polo sa mga lalaki. Kung gusto niyo po, long sleeve. Basta paalala lang po, wag lang po yung pinangkasal nyo, no po? Basta puti lang pong damit. May tanong pa po kayo? Sabi po nung kahapon, nung mga nakaupo dito, paano po kami? Pwede po ba kaming magpunta kahit po hindi kami miyembro ng gawain na to? Opo naman. Lahat po ng gustong magsyam, malaya po. Lahat po ng gustong bumuo, malaya po. Lahat po ng gustong magtungo, malaya po. Sapagkat ang biyaya ng Diyos ay hindi lamang para sa kapatiran, kundi ang biyaya ng Diyos ay para sa lahat ng nananalig at nagtitiwala sa Kanya. Kaya masaya po natin itong salubungin at ipagdiwang, ikagalak po natin na kahit po ang pandemya'y nandyan, kahit po ang dami nating pinagdaanan, mas pag-igihin po natin ang pagpupurit, pagpapasalamat dahil buhay ka pa. Buhay pang katabi mo. Buhay pang pamilya mo. May pag-asa tayo at di tayo pababayaan ng ating Panginoong Hesukristo. Amen? Kalapitin mo ngayon yung katabi mo, sabihin mo sa kanya, kapatid, salamat sa Diyos, buhay ka pa. Yan po lagi nating isipin, kahit maraming problema, mahalaga, buhay pa tayo. Amen? At ngayon po, para sa pagbabahagi, tinatawagan ko po ang ating Mother of the House para po mag-ulat sa inyo ng mga pahatid, pahayag ng banal na Espiritu sa kanya pong katauhan. Salamat po, Ama. Purihin, dakilain ng ating Panginoon. Tunay nga po na napakabuti ng Diyos araw-araw na ang paglingap po niya sa dakong ito ay laging may follow-up. Ano po? Kaya hindi natin maaaring limutin kung ano yung tinanggap natin sa dakong ito. Sapagkat kung sino yung tinanggap natin at ano yung tinanggap natin, yun din po ang mag-maintain yan sa puso mo kung tatanggapin mong totoo. Buhay po bang Diyos? Opo. Bakit ito po yung introduction ko po sa inyo? Sapagkat napakahalaga ang paghahari ng banal na Espiritu sa bawat isa. Amen? Ano ang kahalagahan nito? Napakahalaga sapagkat ito ang nag-uugnay sa atin, sa Ama, Anak, sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Maaaring sabihin ng mga tao, hindi ako naniniwala sa banal na Espiritu kasi tao lang din sila na nagsasalita. Tama ka dyan, taong nakikita mo. Ngunit
yung nagtuturo ng sasabihin ay hindi mo nakikita. Buhay po ba ang Diyos? Amen po ba yun? Opo. Yan po yung hiwaga ng ating Panginoon. Bakit ang banal na Espiritu ay napakahalaga? Sapagkat kung wala ang banal na Espiritu, wala tayong matatamong liwanag upang makakilala at makilala natin ang ating Panginoon. Buhay po ba ang Diyos? At salamat sa Ama. Sabi nga ni Kuya Berhel, 20 years na tayo. 2 dekada na. At sa pamamagitan po ng paggamit ang tunay na kinalugdan ng banal na Espiritu, ang ating minamahal na Apo Kunching, sabi ko nga po sa inyo, kung nasubaybayan niyo po ang gawain ito mula sa simula, talaga pong mapagtitibay niyo sa puso niyo na hindi niyo iiwan. Amen? Sapagkat, hindi po tao ang sinasamba natin sa dakong ito. Tao lang po ang ginagamit. Ngunit ang sinasamba po natin ay ang Diyos na totoo na sa katauhan ng ating minamahal na Apo Kunching ay nagpagamit lang po siya para mailathala ang tunay na nais ng ating Ama. Buhay po ba ang Diyos? Maraming mga pusong eh. Maraming mga sutil. Hindi sila naniniwala sa banal na Espiritu. Amen? Sapagkat sinasabi nila, naku Eka, at hang isip lang Eka nila sinasabi, alam niyo po, kung mahusay po kayo magsuri, nakita niyo naman po ang paggamit po sa ating minamahal na Apo Kunching, ang lalalim ng mga Tagalog, gaya nung sinabi ni kapatid na Berhel, na talatakdaan. Sabi ko, talatakdaan, sabi ni Kuya Jay, lalim ng Tagalog. Sabi ko, yung talatakdaan, yung taalaarawan, timeline. Kaya binibigay, timeline po yung talatakdaan. Ano po? Sapagkat, lahat po nga po sa kasaysayan po ng gawaing ito mula sa 2 libro na inihayag, inilimbag po at ipinigay po kung andyan pa po sa inyo yung sa piling na Espiritong Banal at yung isang libro sa Tinapay ng Buhay. Yung sa piling na Espiritong Banal, kung mayroon po kayong librong ganito na natanggap nung una po, yun ando na po lahat ng kasaysayan nung gawaing ito. At siguro po, pagdating ng takda, may follow-up pa po yun para doon sa pangatlong libro. Ngunit doon sa piling na Espiritong Banal at sa Tinapay ng Buhay, kung kayo po ay nababasa ito at meron kayo, lahat ng pahayag po doon na nagaganap na ngayon ay naroon po sa libro na yon. Buhay po ba ang Diyos? Naku Eka, kapatid na Marie, basahin niyo po. Basahin niyo po. Lahat ng nagaganap ngayon nandoon sa pahayag, sa piling na Espiritong Banal at sa Tinapay ng Buhay na inihayag ng Banal na Espiritu sa katauhan ng ating minamahal na Apo Kunching. Mga kapatid, bakit ito ang talagang dinidikdik ko sa isip nyo? Sapagkat ayaw ko pong masayang. Ayaw ko pong masayang sa bawat isa sa atin ang nais ipahiwating ng ating Panginoon. Bagamat hindi natin nakikita ang Banal na Espiritu, ngunit may pandama po tayo at may tahanan siya sa puso mo. Yung puso mo ang tahanan niya. Amen? Yung puso mo na hindi maaaring pasukin ng iba. Tama po ba? Kaya kung bawat araw po, ang Banal na Espiritu ang maghahari sa bawat isa, siguro po, wala pong sutil na tao, walang pusong na tao, sapagkat ang mararamdaman ng bawat isa na may totoong banal na Espiritu ay pawang kabutihan. Buhay po ba ang Diyos? Amen po ba yun? Opo. Lamang po, minsan po, ang talaga pong, siguro talagang ganun, may mga pagkakataon po kasi na, halimbawa po, ang ating minamahal na Apo Kunching, alam nating lahat na ginagamit ng banal na Espiritu. Kung ikaw ay magiging pusong sa kanya, hindi naman yan magsasalita sa'yo. Hindi yan magsasalita na para ikaw pahiya, sabi nga ni kapatid na Berhel. Kundi kung ano yung nalalaman ng banal na Espiritu, sa katauhan ng ating minamahal na Apo Kunching tungkol sa'yo, siya lang nakakaalam nun at ang Diyos. Amen? Hindi yan pinaniwalaan kasi ng tao. Hindi ay ako naniniwala, hindi naman ay kanila alam. Nako, alam niyo po, ako na po magsasabi sa inyo. Alam po lahat ng banal na Espiritu kung sino ka. Buhay po ba ang Diyos? Ito po ang nais ko lang pong bigyan ng diin.
Nung panahon po na nandito pa po yung adoration, itong area po na ito na ito ngayon dyan, maliit pa po, wala pa yung isang adoration. Bago-bago lang po kami mga alagad nun. Inisa-isa po kami. Ikaw, yung pahayag po ng Banal na Espiritu, naalala po ng aking mga kapatid na alagad, yung tinuturo po ng Banal na Espiritu na siya ay nagsasalita na nakapikit siya, lahat ng tinuturo po sa bawat isa sa amin, sinasabi mga ugali. Opo, talaga po, hindi mo pwede i-deny yan. Kaya nung panahon po na yun na andito pa adoration, napakarami pong hiwaga na pinakita ang Panginoon na sa katauhan ng ating minamahal na Apo Kunching ay talaga pong naghahari. At nang panahon po na yun, nasaksihan po namin, maniwala po kayo sa hindi, yung sahig po ng adoration room nagtutubig. Nagmumoist po siya. Talaga pong yung lamig po na yun, halumigmig po na yun, kahit napakainit ng panahon, hindi po pawis ng tao. Talaga pong nararamdaman namin, at pag ginanong po yung sahig, matubig po yan. Yung loob na adoration. Sa dakong ito po, napakarami na pong hiwaga na pinatupad at pinagunap ang ating Panginoon. Sa dakong ito, napakarami na po. May isang tao minsan, nung nagbibigil po kami, dito po kasi kami natutulog, kasama ang mahal na Apo. Natutulog po kami dito sa sahig na ito, nung time na yon. Alam niyo po, marami nagpapagamot, minsan sumisilip po sila dyan, no? May siwang po yan, sumisilip sila. Wala silang nakikita, pero ang nakikita po nila, may naglalakad ng mataas na lalaki na kasutana. Buhay po ba ang Diyos? Ano po? Paniwalaan niyo sa hindi, bahala kayo. Subalit, hindi maaari magsinungaling ang bawat kapahayagan sapagkat ang mga hiwaga na yan ang tumatak sa isip namin, ang tumatak sa puso namin, bakit nananahan at patuloy kami nananahan sapagkat naramdaman namin na ang Banal na Espiritu sa katauhan ng ating minamahal na Apo Kunching ay tunay at dalisay. Buhay po ba ang Diyos? Siguro po kayo may mga experience naman po kayo. Ano po? Kasi po, nung dati-dati pa, madalas po kasi nagpapasilay ang ating Panginoon sa kanyang katauhan. Marami nakakakita, sinasabi, ay, si Apo, blue ang mata. Ay, ang mahal na Apo, putas ang kamay. Sige po, sino magsasabi niyan? Alam nga namang kausapin niyang alagad. Kaming maniwala, walang baggaganyan. Sapagkat doon pa lang kung magiging pusong ka, nako, kawawa ka. Kaya ko ito sinasambit sa inyo sapagkat ayaw kong masayang. Ayaw po pong magapi kayo ng kalaban. Dahil kung ano man ang naririnig nyo sa sanlibutan, panatilihin nyo pong nakasipi sa puso nyo ang katotohanang tinanggap nyo sapagkat ang katotohanang yan ang magpapalaya sa ating lahat. Buhay po ba ang Diyos? Napakahalaga po. Napakaraming hiwaga. At huli na lang pong hiwaga nung kami po'y nakatira sa taas. Ayan po, hindi na kayang kalimutan. Maniwala po ba kayo? Talimbayan ng mga bulalakaw na bumababa, akyat panao, doon sa taas po ng dormitoryo, dito po sa site na to, para po mga nagdi-dribble ang mga bulalakaw. Nag-aabang po kami araw-araw, gabi-gabi, dyan sa taas. Lalo na po pag umawit ang Banal na Espiritu, parang pinatanawagan, lalo pong nagpapasikat ang ating Ama, na ibaba at akyat yung mga bulalakaw na yan na hindi lang po yata 30 bulalakaw ang bumabagsak po nun nung nakatira po ako dyan. Amen? Opo mga kapatid. At nung time po na yon, siguro ang tinutulog lang po namin isang oras sa loob ng 24 hours. Opo. Nung time na yon, sa sobrang talaga pong ang paglingap ng Banal na Espiritu sa katauhan ng ating minamahal na Apo Kunching, makikita mo yan lalakad, magpapasubali na sa'yo. Naka-espiritu na po pala. Opo, nung mga una-unang araw na ako'y naririto, kumbaga po, nasa loko po, yung mga hiwaga na yan na kami tumiran sa taas, nakita po namin yan, talaga pong hindi po kayang pasubalian ng sino man, kundi yan po talaga ay katotohanan na aming naramdaman sa dakong ito. Dito po sa side na ito, dito doon po kasi may maliit na silid ang mahal na Apo. Diyan naman po, si Tita Cecil, saksi po yan, doon yung dalawa pa lang kami.
Bumababa dyan ang mga bituin sa gilid ng bintana. Opo, talaga po. Talaga mararamdaman mo. At nung time po na yon na ako'y natutulog sa taas, umaakyat yan ang mahal na Apo na hindi namin namamalayang kumakapak yung hagdanan. Namamalayan na lang namin andoon na sa taas. At kapag nakapikit akong ganyan, sisilip ako, masutana ang akin nakikita, yung, hindi yung mukha, yung maluwag na kulay puting sutana na nagniningning. Buhay po ba ang Diyos? Opo mga kapatid, siguro po, takda na po siguro para ihayag ito. Ilan lamang po yan sa mga hiwaga na naranasan ko, naranasan ng mga kapatid ko, naranasan ng kapwa ko alagad, at siguro magpapatotoo rin po kayo kung anong nadama nyo. Kaya halin na po kayo. 20 years na po tayo, umpisa sa Lunes, Nobinaryo, humiling na po kayo. Humiling na po kayo sapagkat ang bawat nagbabata, lalo na sa Nobinaryo, may gantimpalang mapapala. Muli po, maganda umaga at maraming salamat. Ang pahayag mula sa aklat ng Henesis. Nang umalis ang tatlong lalaki, inihatid sila ni Abraham sa labasan. Umahon sila sa isang dako na natatanaw ang Sodoma. Sinabi ni Yahweh, "Hindi ko dapat ilihim kay Abraham ang aking gagawin. Yamang pinili ko siyang maging ama ng isang makapangyarihang bansa. Lahat ng lahi sa daigdig ay pagpapalain ko sa pamamagitan niya. Pinili ko siya upang ipasunod niya sa kanyang lahi ang aking mga utos. Sa pamamagitan ng paggawa ng matuwid, at pagpapairal ng katarungan. Sa gayoy matutupad ko ang aking pangako sa kanya." Kaya't sinabi pa ni Yahweh, "Katakot-takot na ang sumbong sa akin laban sa Sodoma at Gomora. At napakalaki ng kanilang kasalanan. Paroroon ako at aalamin ko kung ito'y totoo." Umalis ang mga lalaki at nagpunta sa Sodoma, ngunit nanatili si Yahweh sa tabi ni Abraham. Itinanong ni Abraham, "Lilipulin po ba ninyo ang lahat ng tao? May kasalanan man o wala? Sakali pong may 50 matuwid sa lungsod, wawasakin po ba ninyo iyon? Naniniwala akong hindi ninyo idaramay ang mabubuti. Hindi ninyo gagawin iyon sapagkat kung ganito ang mangyayari, parehong magdurusa ang masama at mabuti. Hindi ito mangyayari. Makatarungan ang hukom ng buong daigdig." At tumugon si Yahweh, "Hindi ko ipapahamak ang lungsod dahil sa 50 matuwid. Ipagpaumanhin po ninyo ang aking kapangahasan," wika ni Abraham. "Wala po akong karapatang magsalita sa inyo, pagkat alabok lamang ako. Kung wala pong 54 lamang ang matuwid, wawasakin ba ninyo ang lungsod?" Hindi ko wawasakin dahil sa 45 yaon," tugon ni Yahweh. Nagtanong na muli si Abraham, "Kung 40 na lamang po, hindi ko wawasakin ang lungsod dahil sa 40 yaon," muling tugon ni Yahweh. "Huwag po sana kayong magagalit. Magtatanong pa po ako. Kung 30 na lamang po ang matuwid doon,
hindi rin ninyuwawa sa akin? Sumagot siya, hindi ko wawa sa akin ang lungsod dahil sa 30 iyon. Sinabi pa ni Abraham, mangangahas po uli ako kung 20 lamang ang matuwid na naroon. Hindi ko pa rin wawa sa akin ang lungsod dahil sa 20 iyon. Muling tugon sa kanya. Sa katapusay sinabi ni Abraham, ito na po lamang ang itatanong ko. Kung 10 lamang po ang matuwid na naroroon, hindi ko pa rin wawasakin ng lungsod dahil sa 10 iyon, tugon ni Yahweh. Pagkasabi nito, umalis na siya at umuwi naman si Abraham. Ang pahayag mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Ipinangako ng Diyos kay Abraham at sa kanyang lahi na mamanahin nila ang sanlibutan, hindi dahil sa pagsunod niya sa kautusan, kundi sa kanyang pananalig sa Diyos at sa gayoy siya'y pinawalang sala. Kung ang mga sumusunod lamang sa kautusan ang magiging tagapagmana, walang bisa ang pangako at walang kabuluhan ang pananalig. Ang kautusan ang naging sanhi ng pagkapuot ng Diyos, sapagkat kung walang kautusan, wala ring paglabag. Kaya nga, ang pangako ay nababatay sa pananalig upang ito'y maging isang kaloob sa lahi ni Abraham. Hindi lamang sa mga sumusunod sa kautusan, kundi sa lahat ng nananalig sa Diyos tulad niya. Yamang siya ang ama nating lahat. Ganito ang nasusulat. Ginawa kitang ama ng maraming bansa. Ang pangakong ito ay may bisa sa harapan ng Diyos na kanyang pinananaligan. Ang Diyos na bumubuhay sa mga patay at lumikha sa lahat ng bagay. Bagamat wala ng pag-asang magkaanak, nanalig pa rin si Abraham na siya'y magiging ama ng maraming bansa ayon sa sinabi sa kanya. Kasindami ng bituin ang magiging lahi mo. Kasing dami ng bituin ang magiging lahi mo. Sa kabila ng matanda na si Abraham, tinupad ng ama ang kanyang pangako. Nakita ni Abraham na totoo ang kanyang salita. Naganap ang lahat upang magpahanggang ngayon ay maitalat, maitanim sa isip at damdamin ng mga anak na lahi ni Abraham. Ang Diyos na nagtura noon ay Diyos din ngayon at magpakailanman na sino man ang pagwikaan at pagtiwalaang lubusan na siya'y buhay at makapangyarihan, di man nasilayan, mataganap ang winika na mainam. Ang may pandinig ay nakarinig. Sumainyong kapayapaan. Pagharian kayo ng tuwiran. Malubos ang sa inyo'y kagalakan, o aking mga minamahal. Ang may pandinig ay nakarinig. Nekaramenehanam. Nekaramenehanam. Nekaramenea na. Tulad ng sinasambit ni Apo Kunching, Nekaramenea hanam. Anong kataga ito?
Sa unang pagpapasabit kay Apo Kunching, ayaw niyang wikain. Napagkat, di ko po naintindihan ang salitang iyaan, tugon niyang mainam. At di ko rin sigurado kung ikaw nagtuturan o ang kalaban mo na ako'y nililin lang. Tulong, Constancia, upang di ka nababalisa at di ka mag-alinlangan na ako ito. Wikain mo kay Elizabeth na yung lingkod at alagad na binigay ko sa iyo. Hanapin niya sa lahat ng libro na kanyang nababasa o sa ngayong makabago ng tawag ay YouTube. Doon, tingnan niya kung may mababasa siya. O sa Google na tinatawag hanggang sa walang makita. Isang araw, pinagwikaan na naman ang isang kataga na dinagdagan ng dalawa hanggang naging tatlong kataga. Constancia, ikaw mismo ang maghanap nito. At pakikita ko sa iyo, tuturuan kita kung paano mo makikita ang katagang ito na Google. Kahambing sa tinuran ko na walang magwiwikang tao. Ngunit, ito'y papakita ko sa iyo na ikaw mismong makakikita upang patuloy kang magtiwala, ako ay ako sa iyo. Iba't ibang kaganapang ipinasilay sa lupa, iba't ibang paggamit sa mga tao na sa lupa, iba't ibang kaganapan at pinasisilay sa lahat ng tao sa lupa, iba't ibang paggamit, iba't iba ang paghugot at kung paano at saan ka dapong maglilingkod. Ngunit kung matuwid, mabuti at banal ang paglilingkod at pinaglilingkuran mo, mapapatotohanan mo, pag-aatas ay tinupad, pag-aatas ay sa tao, pag-aatas ay binibigay, ngunit hindi utos, sapagkat ang utos ay tao at ang atas ay mula sa kataas-taasan. Mga inibig ko at minamahal, ganang Kunching na pangalan, di lalago ang gawain ito, di lalawak, di unlad, di makaabot kahit sanda ko. Anong kayamanan niya para ipalathala niya at makaabot sa iba't ibang bansa? Anong karunungan niya para malaman ng tao ito ang aking ginawa? Anong kakayanan niya para likumin at magsidatal ang mga taong kikilala? Subalit di nyo manakita kung papanong pasimula at kung ano ang nagaganap. Ang may pandinig at patuloy na karirinig ay makaunawa. Ang may pandama ay patuloy makadama. Ang may mata, magliwanag sa katotohanan. Nekaramenehanam, nekaramenehanam, nekaramenehanam. Hanggang idinatal ang ganitong pananalita. Constancia, magtala ka ng magtala at bubuo ako ng libro. Doon ay humugot ka at sasalat pipili. Makabubuo ng isang libro. Sapagkat palatandaan at patotoo, ang pangungusap ko ay ginagawa at nagaganap dahil ang nagwika ay nagpapatupad. Katotohanang katotohanan, anong kakayanan ni Constancia para makabuo at magbuo ng libro? Anong karunungang maglimbag at makabuo, mag-akda ng isang libro? Ano rin ang pambayad niya upang siya'y makapagpabuo ng libro? Subalit, ang nag-atas, ang siyang may karapatang nagwika't nagturan, pinatupad ang winika. Nekaramenehanam, nekaramenehanam, nekaramenehanam. Hindi pagdaka, karakaraka, maabot matatarok na lahat ang kalaliman. Ngunit kung patuloy kang nagbubongkal at tumuhukay,
matatarok mo rin ang kalaliman at doon sasalo ka ng tubig na malinaw at yung malalasap ang kalaliman ng katamis-tamisan. Kanino nagmumula ang malalim na salita? Kanino nagmumula ang mataas na pananalita? At sinong nagahayag at nagbibigay kapahayagan ng kaibang salita sa lupa? Kung magkagayon, sumainyong kapayapaan. Pagharian kayo ng tuwiran, malubos ang sa inyo'y kagalakan, o aking mga minamahal. Ang may pandinig ay nakarinig. Iba't iba ang gampani ng tao, iba't iba ang misyong tinatawag, iba't iba ang inyong mararating, iba't iba ang inyong matutunguhan, iba't iba ang inyong makakamtan, iba't iba ang inyong magiging talambuhay. Subalit sa magkakaiba't magkakaibang tinuran, isa lamang nakababatid ng lahat ng inyong salaysayin mula sa simula hanggang wakas ng inyong buhay. Nekaramenya hanam, nekaramenya hanam, nekaramenya hanam. Ang may pandinig ay nakarinig. Sino nga at sino nga ang nagwikang si ako nga? Sapagkat isa lamang ang ako ay ako nga. Ngunit ilang bibig na ang pinagwikat pinagwikaan upang sambitin ang ako nga. Mga inibig ko at minamahal, nakikita niyo nga ba si ako nga? At makikita niyo nga ba ang ako'y si ako nga? Maliban, maramdaman niyo, kilalanin at tanggapin, mapatotohan ang buhay sa inyong piling na di namamatay magpakailanman. Walang dilit iba ang bubuhay kanino man. Nekaramenya hanam, nekaramenya hanam, nek aramenea anam. Sumainyong kapayapaan, pagharian kayo ng tuwiran, malubos ang sa inyo'y kagalakan, o aking mga minamahal. Ang may pandinig ay nakarinig. Paano mong gagawin ang isang di mo nalalaman? Paano kang tutungo sa di mo alam tunguhan? Paano mong maakyat ang di mo kayang akyatin? Paano mong ibibigay ang wala ka niyan? Tao, sino nga bang nagwika niyon upang ang lahat ay kamti ng tao? Ang may pandinig ay nakarinig. Nekaramenya hanam, nekaramenya hanam, nekaramenya nam. Na kung wala kang kakayanan tao na maabot mo ang ibig abutin, kapag ginustong ipaabot sa iyo, magagawa ng paraan para maabot mo ang ibig mo. Na kung ikay nagtutungo kahit siyang dako, kung mayroong lakas at tibay ka na ito'y iyong tunguhan, ang magpapatungo sa iyo, ang siyang magsasadyad sa iyong patutunguhan. Kung ikay wala ang kakayanan, ang kayanang iyong kapwa ay hindi mo makukuha at hindi bibigay sa iyo, ngunit ang nagbuhay kanino man, maari kang bahaginan. Kaya nga't kung ika'y totoo at naniniwalang mayroong kang Panginoon at may Diyos ka ng katotohanan, mababalisa ka ba sa iyong buhay? Hindi kailanpaman kung nararamdaman mo buhay sa iyo ang Ama mo. Nekaramenya hanam, nekaramenya hanam, nekaramenya hanam. Ang may pandinig ay nakarinig. Alalaong baga, mga minamahal ko, magnilay magbulay, magtantunga kayo
sa lahat ng sa inyo ay binaybay ng bawat katagat salitang pagnilayan na di matatarong, di maaabot, di mawawawan ng diwang taglay maliban itatag at sa inyo'y bigay ang pangunawa ng mawawaan. Pagkat kayo'y tao sa larangan ng karunungang pangsanlibutan, marami ang nakakalam, subalit sa larangan ng kabanalan, ilan ang aalam. Mapapalad kayong naghanap upang masumpungan, anapin at nangkamtin. Pagharian kayo, mga minamahal ko. Yamang naituran na'y wikang marapat, o aking ama na sa kanila'y ama ng lahat, pangunahat pagharian mo't buksan ang diwa upang sila'y lubos sa iyo'y makaunawa. E patawi ka mo nga, mabuksan kayo. Nekaramenehanam, nekaramenehanam, nekaramenehanam. Buhay bang Diyos? Masaya ba kayo? O kay buti ng Panginoon, sadyang napakadakila niya. Walang kapantay ang kanyang gawa at mga salita. Kaya mula sa payag ni Lucas sa mabuting balita, sinasabi ko rin sa inyo, ang sinumang kumilala sa akin sa harapan ng mga tao ay kikilala hindi naman ang anak ng tao sa harapan ng mga anghel ng Diyos. Ngunit ang magtatwa sa akin sa harapan ng mga tao ay itatatwa ko rin naman sa harapan ng mga anghel ng Diyos. Ang sinumang magsalita laban sa anak ng tao ay mapapatawad. Ngunit ang lumait sa Espiritu Santo ay hindi mapapatawad. Kapag kayo'y dinala nila sa sinagoga o sa harapan ng mga tagapamahala at ng mga may kapangyarihan upang litisin, huwag ninyong isipin kung paano ninyo'y pagtatanggol ang sarili o kung ano ang inyong sasabihin. Sapagkat sa oras na iyon, ang Espiritu Santo magtuturo sa inyo kung anong dapat ninyong sabihin. Buhay bang Diyos? Sa unang yugto ng gawain ito, sadyang tinanggihan at inayawan. Bakit? Paano ako mangangaral? Di naman ako marunong mangaral. Paano kung magpapahayag ng banal na salita, di naman ako mangangaral? Paano kung iuulat ang Biblia, ni hindi ko nga alam baybayin yan? Kaya tanong tinuran, sino baga ang nagbibigay sa iyo nito? Kung sinong bumuhay sa iyo, di ba maibibigay kung anong gagawin mo? Sumainyong kapayapaan. Buhay ba ang Diyos? Masaya ba kayo? Baligaya ba kayo? Kay buti ng Ama, kay dakila niya, wagas at tapat ang pagmamahal niya. Dakila at walang kapantay, noon ngayon at kailanman. Halin na kayo, mga minamahal, magnilay at magkulay, magtanto na tuwiran. Diyos ang maay pakinggan, salita niya ay buhay na buhay, aral niya'y tunay na mainam, mga kautosan walang kamalian. Nekaramenehanam, nekaramenehanam, nekaramenehanam.
marami ang taong mapagpusong-pusungan. Yung bagang para kang tinitiriya. Ngunit kung ikaw ay mayroong pandama, hindi ka lalaban dahil alam mong tukso siya. Buhay bang ama! Hindi ka magsasalita ng laban kanino man sapagkat alam mong sul-sul siya. Hindi ka mangangatwiran sapagkat di niya tatanggapin yan. Kaya anong gagawin mo? Manahimik ka. Ipinid ang bibig mo sa diwa mo'y makipagmiig ka sa ama mo. Nababatid niya ang lahat sa buhay mo. Nararamdaman niya kung ano damdamin mo. Ika'y aliwin niya. Kung nababatid niya, nasa tama ka. Sino siya para iligaw ka? Sino siya para ilugmok ka? Sino siya para pasakitan ka? Sino siya para patayin ka? Yamang ang gagawin mo ay para sa kanya. Kaya't patuloy na magnilik ka. Patuloy na magbulay-bulay ka pa. Kung kapwa mo'y hinahabon ka para galitin at asarin ka, alalahanin mo, tinudya ako, tinukso ako, nilabag ang kagustuhan ng amang pinakikilala ko, pinagtawanan, hinatulan, niliba-liba. Subalit wala gaputok man na sinambit kanino man. Wala kahit ano ang winika para gantihan ang nagturan, kundi buntong hininga ang ginanti sa kanila at salitang paibabaw. Pagkat ang wika ay batid lahat, talastas ganap, laman ng isip, laman ng puso, ngunit sila'y mata ang ginagamit, ngunit ako ay pandama, wika ng ama na anak ay siya. Buhay bang ama! Buhay bang ama! Kaya kung anak ka ng ama, hindi mata gagamitin mo, pandama. Hindi tainga ang gagamitin mo, pandama. Sapagkat kapag ginamit mo ang mata at ang tainga, marami kang maririnig, marami kang makikita na taliwas sa puso ng ama. Buhay bang ama? Sapagkat kahit kailan hindi nakakadama ang taong baluktot ang isip sa totoong pag-ibig. Sapagkat kahit kailan hindi nakakaunawa ang may galit sa totoong pag-ibig. Kaya gumamit ka sa pandamang nasa sayo na ang Diyos mo ang siyang dinarama mo upang sa gayon mailayo ka sa dapat na pagkakasalang udyok sayo ng kapwa mo. Buhay bang ama? Buhay bang ama? Katotohanan lang aking tinuturan, wika ay ano para sa inyo? Mag-ibigan kayo tulad ng wika ko. Kung mahal niyong ama, mamahalin ninyo ang kapwa niyo tao tulad ng pag-ibig sa sarili niyo. Ang may pandinig ay nakarinig. Nekaramene hanam, nekaramene hanam, nekaramene na. Kaya
Kapag nagwiwika ka o naghahayag ka ng katotohanan, ang hindi nakakaalam sa katotohanang hinahayag mo ay hindi maramdaman ang katotohanan at hindi nalalaman ang katotohanan sapagkat di niya nga inaalam. Kaya't anong gagawin sa'yo? Magagalitan ka. Magagalit sa'yo. Ngunit kung batid mong nasa katotohanan ka, ang katotohanan ang taglay mo, ang pinagmula ng katotohanan, ang siya sumasayo, hindi nga ba't matatawa ka na lang? Sapagkat alam mo, di maabot ang totoo. Di maarok ang totoo. Di mawawaan ang totoo. Di matanggap ang totoo ng taong paimbabaw. Nekaramenya hanam, nekaramenya hanam, nekaramenya hanam. At ano pang igagawin mo? Ipapanalangin mo. Ama ko, ama ko, ama ko, yamang ibinigay mo ang pandamang mula sa'yo. Tulungan mo ako sa kapwa ko. At iyong hintayin ang pagdamay sa'yo ng ama mo. At hindi kanya pagkakaitan sapagkat ang mabuti ang ibig mo. At hindi kanya tatanggihan sapagkat mabuti ang ibig niya. At ito'y pagkakaloob sa oras nang ikay alam niya na di mo na kaya. Buhay bang ama! Kaya manalig ka, magtiwala ka, maniwala ka, dahil siya'y ama mo. Nekaramenya hanam, nekaramenya hanam, nekaramenya hanam. Ang may pandinig ay nakarinig. Buhay bang Diyos? Masaya bang buhay? Oh. Anong ginawa ng isang nagdurugo na 12 taon na naubos na ang kanyang kabuhayan ngunit wala siyang nasumpungang kagalingan sa lahat ng kanyang tinunguhan at nang mabalitaan niya ang manggagamot na maraming nagamot at napagaling, nakipagsiksikan sa maraming tao at sa dulo lamang ng baro, doon humawak at nakaramdam ng kapangyarihan ng may suot at gumaling ang humawak. Sino ang nagbigay? Saan nagmula iyon? Sa baro? Sa kapangyarihang taglay ng may suot na pinagsuot bilang katawan. Nekaramenya hanam, nekaramenya hanam, nekaramenya hanam. At saan nagmula? Bakit gumaling ang dinurgo? Sa pananampalataya, sa pananalig na kahit mahawakan ko lamang ang dulo ng kanyang baro, ako ay gagaling. Buhay bang ama? Nekaramenya hanam, nekaramenya hanam, nekaramenya hanam. Kaya't kung mabubuhay lamang ang tunay na pananampalataya at pag-ibig sa ama, ang gawa niyang hiwaga at himala, tatamuhin ang mga anak niyang sa kanya'y nagtitiwala. Nekaramenya hanam, nekaramenya hanam, nekaramenya hanam. Habang may buhay, habang may buhay, lagi niyong tandaan, may magagawa ang Diyos na dakila na di kailanman mahawakan. Subalit pang hawakan mo
ang kanyang salita, magaganap ito pawa habang may buhay. Lagi mong tandaan, may sikat ang araw. Hindi man masingkat, wala mang init sa balat, subalit kung sa puso mo'y nag-aalag ang pag-ibig ng Ama sa'yo, madarama mong matuwid ang paglingap niya. Kaya habang may buhay, lagi mong asamin, siya sa'yong piling, siya sa'yo'y kasama. Mahahagkan mo't mayayapos ang salita niya sa'yo, napakikinggan mo na mananamnam mo, bubulay-bulayin mo at mananagos sa buong mong kalamnan. Mabubuhay ang kapangyarihan sa paniniwala mong ito'y kanyang tutukdin. Yamang ika'y anak na nagtitiwala at ika'y kanyang mahal, kaya't ang himala at hiwagay sa'yo'y nagkaroon ng katuparan. Kaya't habang may buhay, manalig ka, tao, ang may pandinig ay naka Rini. Kay lawak ng daigdig, kay lalim ng dagat, sino ang nagbigay, lumikha upang ito'y masilayan, tahanan ng nilalang ang tunay na tagabuhay at tunay na kaligtasan? Mahal na mahal ko kayo, tao, sa mundo. Nekaramene hanam, nekaramene hanam, nekaramene hanam. Lahat ng pinagaling, mayroong bang pinalagok? Mayroong bang pinainom? Sinabi ba, hoy, nagdurugo? Eto, inumin mo ito. Wala. Hoy, bulag. Ipahid mo ito. Wala. Hoy, pipe. Inumin mo yan, oh. Wala. Ang pingkaw. Meron bang pinahid para humakbang, tumakbo? Wala. Ano ang nagpagaling? Ang paglapit na may katapatan, ang paghanap ng kagalingan, at naramdaman ang pagpapagaling ng tunay na magkagamot ng kaluluwa at katawan. Bakit kayo naririto? Anong pakay nyo? Anong ibig nyo? Anong mitiin nyo? Ano layunin nyo? Anong gusto nyo? Bagay lang baga? Kagalingan lang baga? Ng pisikal nyong katawan? O ng kaluluwa nyo? At ang ama na dapat ay nasa inyo? Pagharian kayo, tao, sa mundo. Nekaramene hanam, nekaramene hanam, nekaramene na. Buhay pang Diyos! Masaya ba kayo? Purihin, purihin ang Ama, dakilang walang kapantay. Oo nga, sa una, tumba, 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 bumagsak, kung saan bumagsak. Pag bumangon, nahanap yung bukol, ay wala. Hinahanap yung baka may nabalik, ay wala. Eh sino sumalo? Eh sino nagtulak? Demonyo. At sino nagpatumba? Demonyo. Eh sinalo ka nga, eh di yung nagpatumba, siya rin magtatayo sa'yo, at yung nagpabagsak, siya rin ang magtitindig sa'yo. Eh, di sino siya? Kung siya nga mismo ang nagpabagsak at nagpahiga sa'yo, ibabangon ka, itatayo ka,
idediretso ka, kung baluktot ka, kung unat ka na, tumingala ka, siya pala ay Diyos mo, nakataas, taasa na, ama mo. Buhay bang ama, mga inibig ko at minamahal, katotohanan, katotohanan, ang may pandinig ay nakarinig. Mahal na mahal ko kayo. Duwiran kong tinuturan, mahal na mahal ko kayo. Buhay bang Diyos? Masaya bang buhay? Maligaya bang buhay? Ano ka? Binabayaran ka ba sa ginagawa mo ito? Na lahat ng naririto ay sasabihin eh, o sige, 100 ako. O ikaw, 200 ako. O ikaw, 50 lang ako. O ikaw, 20 lang ako. At para sabihin, o sige, a-actionan kita ng paganyan-ganyan ako at magsasalita ako, makinig ka sa akin ha? Wala naman, di ba ga? Ngunit, at pasubali, nakinabang ka ba kung nakinig ka? Makikinabang ka ba kung tumanggap ka? Sa tao ba doon ka tatanggap? Sa tao ba doon ka makikinig? Sa tao ba doon ka tititig? Hindi. Sa di mo nakikita. Ngunit, naunawaan mo ang salita niya. Buhay bang Diyos! Masaya ba kayo? Maligaya ba kayo? Kaya, maligaya ang buhay ng tao. Kung puso'y panatag ito, ang isipan naman ay may kapayapaan. At ang araw oras niya'y amalaman. Ang siyang pag-asang tuwiran, ang siyang tuwirang ninanamnam, ang araw mo't gabi pantay lamang na nararamdaman pagmamahal. Kaya nga't halina nga kayo, kayong lahat na nananawagan, sa maay nananambitan, umaasang hindi bibiguin. Di man ura-ura dayan, di man pagdakay ayan, subalit kung matapat yaong panambitan mo, makikita mo gagawin niya sa'yo. Kaya nga't maghintay ka, kaya nga't magbata ka pa, kaya nga patuloy na umasa ka sa kanya. Siya'y Diyos mo na di nagbabago. Siya noon, ngayon at magpakailanman, Diyos ng katotohanan. Nekaramenehanam. Kaya't kung niloob na mawalan ka upang mapakita niya, anak, anong nawala sa'yo na di ko maibabalik ito? Anak, anong nawala sa'yo na di ko mapapalitan ito? Anak, anong nawala sa'yo na hindi agad mumang nakuha? Ngunit may takda ito para ang lahat ng iyan, humigit pa sa nawala, ay maibigay ko. Kung naniniwala kang ang Diyos mo'y dakila, aasa ka sa kanyang salita. Buhay bang ama! Buhay bang ama! Ngunit, kapag ang nawala ay namatay, eh huwag ka nang aasang babalik yan, baka multo na yan. Subalit, kung ang nawala, bagay, papa mo, nilayuan ka, lumayo sa'yo, iniwanan ka, nagalit sa'yo, tandaan mo, sino man ang nawala sa'yo, inalisan ka't iniwanan ka, ang Diyos mo lang ang diali sa'yo, buhay ka! Buhay bang Diyos? Masaya ka! Payapa ka! Sapagkat, anong dahilan, ba't iiwanan ka ng mga taong nagmamahal sa'yo at nagmamahal sama? Anong dahilan, ba't iniiwanan ka? May dahilan yan. Ba't inayawan ka?
kung wala kang alam mong dapat bagabagin ng konsensya at minali at ginawang mali at tama ang gawa mo, tandaan mo, hindi ka magdadala. Buhay ba nga ma? Masaya ba kayo? Maligaya ba kayo? Kaya, oo, malumbay ka dahil nanghihinayang ka na maganda niyong pinagsama at pagsasama. Ngunit, panghinayangang mong masigit kung ang ama ang mawala sa iyo. Pagharian kayo. Buhay bang Diyos? Masaya bang buhay? Maligaya ba kayo? Kaya, kung may umalis, may babalik. Kung may natutulog, mayroong gising. Kung may namatay, may sinisilang. Kung may hirap, may ginhawa. Kung may karamdaman, may kagalingan. Kung may dilim, may liwanag. Lagi niyong tandaan, may kaakmang salita ang masama para mapabuti at bumuti. Buhay bang Diyos! Kaya lahat kayo ay patuloy na magnilay, magbulay, magtantong ganap. Pag-arian kayo. Tayo na. Taas ang mga kamay. Purihin ang Panginoon, si Kristo ay nahirito, tanging alay ay pag-asa, kaya kayong lahat ay magpuri sama. Purihin, purihin ka, purihin ka Twina. Purihin, purihin ka Ama. Purihin, purihin ka. Purihin ka Ama. Pag-aralan ninyo yung mga taong walang kumakalinga, walang nagbibigay pahalaga, lilikwad-likwad sa daan, palaboy-laboy lamang, bakit nakakaraos ang maghapon at magdamag, buhay pa rin sila? Kung magkamisan, yung iningatan ang iningatan, bakit siya pang namatay? Yung inalagaan ang inalagaan, bakit siya pa yung lumala ang sakit? Bakit yung pinagbusog ng pinabusog, laging gutom? At yung di kumakain, di nakararamdam dahil walang makakain? Iba't iba ang kaganapan. Ngunit anong pawang katotohanan, kung ikay nasa piling ng iyong amang mahal, di ka kulang. Di ka kulang ng pangunawa. Hindi ka kulang ng pagkain, ng tiyan, ng kaluluwa. Hindi ka kulang sa pagmamahal. Hindi ka kulang. Wala kang kulang. Hindi ka kulang-kulang. Kaya't hindi ka baliw na mawawala ng kaisipan. Kundi, sisidlan ka ng mabuting pag-iisip. Buhay bang Ama? Kaya, walang kulang. Walang kulang ang Ama. Lahat, ibinigay niya. Kaya kung may kulang, baka ikaw ang nakukulang, hindi siya. Kaya't alalahaning patuloy na alayan siya ng purihin, purihin ka, Ama. Purihin, purihin ka, purihin ka, Twina. Purihin, purihin ka, Ama. Purihin, purihin ka. Purihin ka, Ama. May mga taong nakikipagpaliksahan
Pag nakita niya yung kapitbahay niya, magara yung mga Christmas tree niya, mga Christmas light niya, o kaya kung ano yung mga decor niya. Ay, gusto niya siyang pinakamaganda. Siyang pinakamaganda. Ngunit alam niyo ba, sa pangtao lang pala, kung pangit man ang sayo at hindi pinakamaganda, ngunit maganda naman ang kalooban mo at mabuti ang loob ng puso mo, aba, mas masaya ka pa doon sa pinakamagandang dekorasyon ang meron siya. Sapagkat hindi ang dekorasyon, palamuti lang yan sa buhay ng tao, ang tunay na nagpapaligaya, ang malinis at mabuting budhi mo. Buhay bang Diyos! Kaya patuloy kang magiging masaya at mag-aalay ka ng purihin, purihin ka, Ama. Purihin, purihin ka, purihin ka, Twina. Purihin, purihin ka, Ama. Purihin, purihin ka. Purihin ka, Ama. Kaya nga't patuloy na pagandahin ang kalooban. Linisin ang kalooban. Linisin ang kalob-looban. At patuloy mong mararamdaman ang magandang pagmamahal. Tayo na. Puna. Alam kong may magagawa ang Ama. Alam kong may magagawa ang Ama. Pagkat winika niya, manalig ka na. Makamit mo na. Ay, nako. Alam kong di ringgin ng Ama ang samo niyo. Alam kong di ringgin niya ang samo niyo. Kung kayo'y magliligko sa kanya ay tatangga. Alam kong di ringgin ng Ama ang samo niyo. Mayroong magandang mangyayari sa inyo, aking mga pinamahal. Mayroong magandang mangyayari sa inyo, manali o mangkin at tanggapi. Alam kong may magagawa ang Ama. Alam kong may magagawa ang Ama. Pagkat winika niya, manalig ka na. Bawat araw gagawa ang Ama. Alam kong may magagawa ang Ama. Sandi, alisin ang iba.
nangyayari sa inyo, aking mga minamahal. Mayroong magandang mangyayari sa inyo, manali umangkin at tanggapin. Buhay bang Diyos? Lagi ko pong sasabihin sa inyo, sino ako para sundin nyo? Sino ako para sumunod kay sa akin? Sino ako para kilalanin nyo? Sino ako? Hindi ako nagpapakilala sa inyo at hindi ako ang nagpapasunod sa inyo. Lagi niyong tatandaan, wala pa akong pinagaling at di ako magpapagaling. Wala pa akong napagbago ang buhay at di magpapabago ako ng buhay ng sino man. Kaya naman ako, lagi din sa Ama umaasa at nagtitiwala dahil siya yung nagpapabago ng buhay, nagpapagaling at nagpagaling. Kaya lagi kayong sa Kanya magtiwala. Kung naniniwala kayo sa Kanya, magtitiwala rin kayo sa akin. Sapagkat ako'y walang magagawa, kundi galing sa Kanya. Dahil hindi ako, magic, gumaling ka. Wala pa akong pinagaling. At di ako nagpapagaling. Ang karunungan ko hindi akin. Wala akong kapangyarihan. Kundi, ang Diyos, ang ating dapat kilalanin, tanggapin. At di naman ako maglilingkod, kung dahil sa tao. Dahil wala naman ako sweldo sa inyo. Wala akong bayad sa inyo. O sige, may nagbayad ba sa inyo kahit 5 piso? Eh kung araw-araw, 5, 10, 15, 20, 25, aba! Ano? Kung yun ang hanap ko, abay, hindi pwede 5 piso. Wala ka nang mabibili sa 5 piso. Kaya 20-20. 10, 20, 40, 60, 80. Aba! Marami na akong pera araw-araw. Ano? Sa loob ng 1 buwan, magkano yon? Ngunit, tanda ninyo, napakasarap ang maglingkod na walang bayad. Buhay bang Ama! At ang Diyos ang magbibigay ng kabayaran sa'yo. Yung araw-araw na nililingap ka, minamahal ka, at nagsusugo siya ng mga anghel mo para siyang magpatotoo na mahal ka niya. Kung wala bang nagmamahal na tao sa'yo, paanong patotoong mahal ka ng Diyos? Di ba ga? Kaya ano sinabi niya? Pinigay ko ng libre, pamahagi mo ng libre, subalit tandaan mo, kakain ng kapwa mo, kakain ka rin! Mananamit ang kapwa mo, magdaramit ka rin. Gagawin kitang maringal kahit ikay aba lamang. Susutan kita nang sa gayon makita nila ako ang pinaglilingkuran. Kaya ano isusuot sa iyo ng Diyos? Punit-punit? Mukhang basahan? Paano kang harap sa kapwa mo? Ay, di lalo kang tinurhan? Kaya anong gagawin niya? Iyaharap ka na? Malinis. May kasuotan. Anong dapat? Panlabas lang ba gayan? O maging loob may nakasuot sa'yo? O maging loob ay may malinis sa'yo? Dapat hanggang loob. Hindi labas lang. Sa labas, pare kang yakapin ng kapwa mo, mararamdaman mo yakap niya. Sa loob mo! Kung wala ang Diyos mo, ano madarama mo? Kaya lahat pakatanda nyo, labas loob, nakikita ng Diyos na totoo. Kaya sa pamagitan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, sumayo kayo na may galak sa puso nyo. At ano sasabihin ng kapwa nyo? Paano eh kasi lang kumakain? O di alamin mo? Adi hanapan mo. Hindi natatakot suriin mo. Pag may nakita ka, di ipangalandakan mo. Hindi nakakahiya yun. Ang nakakahiya, nangungurakot ka na alam ng Diyos. Pero sabi mo, hindi.
Pero yung minamahal ka, pinakakain ka, yung hindi ka kumibo, hindi ka nagsalita, alam ng Diyos kung anong kailangan mo, masaya, masarap kainin ang mula sa mabuti. Buhay bang Diyos! Kaya hindi nakakahiya. O de, sige, hanapan ka. Hanapin kung sino nagbibigay sa'yo. O tapos ay, o, si gano'n, nagbigay siya. O de, sige, harapin mo, hindi nakakahiya yon. Ang nakakahiya, humihingi ka na, ayaw ka pang bigyan. May kinukuha ka, kunwari pa lang. Sasabihin mo hindi, yung pala kinuha mo, masama yon. Subalit, napakasarap yung maramdaman mo. Binigyan ka dahil sa pag-ibig sa Ama at sa iyo. Nakita mo kung paano kumilos ang Diyos mo. Ay hindi nakakahiya. Ang nakakahiya yung nagmamalinis, nagmamapuri. Kumahanap ng kasiraan ng kapwa, mas marumi naman siya sa kapwa-tao. Buhay bang Ama? Kaya mga inibig ko't minamahal, lagi niyong tatandaan. Isang araw, dalawang araw, tatlong araw kang mabuti, magagawa mong isang linggo. Isang linggo kang mabuti, magagawa mong isang buwan. Isang buwan kang mabuti, magagawa mong isang taon. Ngunit kung hindi mo isasadyad at makakasadyad, sino ka? Ano sa'yo? Kaya kung sinadyad ka ng Diyos, nakasadyad ka sa mabuti, siya yung nasa sa'yo. Kung sinatsyad ka na isang linggo, isang buwan, nagbago, isang taon, pagdating ni kalawang taon, iba ka na naman, demonyo ka yan. Buhay bang Ama? Kaya huwag kang umasa na yung tinanggap mong mabuti ay manahan sa'yo dahil ikaw din ayaw mong magpakabuti. Huwag kang umasa na yung matapat na Diyos mo ay magpakatapat din sa'yo sapagkat ikaw ayaw mo rin magpakatapat. At di mo kayang magpakatotoo, di mo kayang magpakatapat kung ang Diyos mo ay niloloko mo. Nagmamaang-maangan ka, kilala kanya. Walang malilim sa kanya, saksi siya. Yan ang laging dapat tandaan ng bawat isa. Kaya sa inyong lahat, walang banal, walang matwid, lahat ay may kasalanan. Ngunit ang iyong tinatawagan, pinaglilingkuran ay tunay na banal, matuwid. Kaya anong dapat mong gawin? Lokohin siya? Lokohin mo sarili mo? O magpakatotoo sa kanya at upang kamtin mo ito? Anong dapat gawin mo? Lagi mong hilingin. Tulungan mo kong maging matapat sa iyo, Panginoon. Tulungan mo kong makasadyad sa maghapon, sa magdamag habang nabubuhay, sa mga tinuro mo'y makagunita at makapag sa buhay. Tulungan mo ako dahil wala akong kakayanan, isa akong marupok na tao. Hindi ka ba tutulungan ng Diyos mo? Hindi ka ba tadamayan ng Panginoon mo? Di ba siya yung sinasamba mo, tinatawagan at pinaglilingkuran mo? Kaya lagi mo siyang karamay. Pagpalain kayo. Tayo na! Distancing!